Ayan guys, bumaba yung dalawa kasi yung isa doon nasusuka na. Ako nga rin parang nasusuka eh. Ano to? Bagyo lang, G? Oh, ang lamig. Nahilo tong isa dito. Ano, susuka ka na? Ha? Nahilo ka? Ikaw ba'y pagod sa trabaho? Banayad whiskey. Kay Lodi. Banayad Okay, we're here at Tbilisi. Tbilisi. Ang hagar do. Look at the infrastructures. Napaka Europe feels. Kasi parang balot yan, may sabaw. Ay, narinig. Bite a little and drink the broth. Enjoy it. Ito yung kimkali. Grabe. Ang kolesterol, ang BP, pakibantayan. Di ba bawal sa'yo yan? Sorry. Ano ka kayo? Lakad-lakad lang kami. Ano yan? Dahon. May nakita siyang dahon. Ano yun? Site nyo? Canada lang yan. Ang lamig! Sobrang lamig! Pag nasa labas sila. Morning! Day 2 in Georgia. Gulat kami kasi ang dilim pa. Ano? 7 AM na pero ang dilim-dilim pa din. Morning Baguio. Dilim pa. Wow. Yung sasakyan namin. Bongga ng mga sasakyan dito in Fairview. George, our tour guide for today. Hi. Ang tagal ni Madam Camille. We're going to Kaketi today. Parang Astonishing. grabe. Magnificent. Ang ganda. We are here at Shumi Winery. Pasok mga Shumi. Char. Fresh ang baby. Sorry O sabihin niya, baryotic tong babae. Saan yung mga grapes? Ano siya? Grape farm. There's 500 different grapes there. It's amazing. Let's go, guys, first. Seryoso lahat. Tapos ito ko na ipakyut ko. Grape variety is Saperabi, but it's a semi-sweet. And this one is also name of the grape cultivation area. It's near the mountains. Kids more than... It's near the Technically, mountains. it's produced by stopping the fermentation process. I was explaining near this bigger bar.
Ah, it's lesser. Okay. Lesser than the previous because all the previous ones you tried is dry. Wine tasting, baby. Okay, we will start with the ganda ng place. Ang cozy. Ito, kung makachika. Kala mo, matagal na magkakilala. Char. Ano, ililibre natin to? Oo, there's a restaurant here? Yeah. Okay, then we can eat there. Actually, avant qu'on aille là, मैंने लगा sa review qu'on a ici, ça là qui a des gréves rois. Daldal ng katabi ni Taning Char. This is Mais des potato. concentrés qui ont sur la khamana ici. Hachapuri. Ah, what is this one? Sour king. Ah, okay. Walang iya. Sabi niya, that's our driver. Ganito yung mga aso dito. Stray dogs. Ang ganda ng sky. Platanos orientalis. This giant tree. 900 years old. Ano tawag dyan? Wall? Overlooking Signahagi City. City of Love. Katakot? Di naman. Ang lamig. Wala bang butas dyan baka mamaya? Parang Great Wall of China daw nila dito. Oo nga, kasi meron pang karugtong yung wall doon. Doon. Overlooking Signagi. Ayun. Hindi masyadong makita. O, diba? O, diba? Beautiful Georgia. Magkano mag-zipline dito? Ganda. Let him wake up. Yung mga may sa tenga, vaccinated siya. Don't disturb them. Halika na dito, bilisan mo. Monastery. Parang ibang bansa sa ibang bansa. Di, taga Georgia ka na din? Ay, ba't nagmamask ka? Sila wala. Di na ako nagmamask. Mashallah. What's the name of this one? Tatos ng pine tree, oh. Anong tawag dyan? Hindi ko alam. Ang ganda, oh. Yeah. Yun, yung cable car. Up and away. Oh my God, ang taas. Ayun pa yung cable car na gusto naming sakyan. Anong tawag dito? Tbilisi Square? Mag-picture na tayo doon.
Tbilisi at night. Lamig. Ang lamig pa din. Yung iba hindi na nagmamas. Pero kami, nagmamas pa din kami. Magkikable car kami ng gabing-gabi. Wish ko lang may makita. Fire tayo. How much it cost? Do you have a car like this? How many person? 3. 3 round trip or just one? Just one. How much is the round? 90. The 3 people round trip will be 70 round. 70. Uy, wala bang seatbelt to? Wala daw. Wala. Pwede yan akyatin. Oo. Diyan tayo galing kanina, visit yun. Layo nga ng nilakad natin. Hindi naman siguro pabalik mo. Ano yun? Ito tayo na. We're on top of... Ano yung botanica? Oh, ang ginaw sa taas! I will go to Mother of Georgia. That one, hindi ko makita. Top of Georgia, Tbilisi. View deck of Tbilisi, Georgia. Baba! Oo nga, ba't yung nagsasara? Magkaklas dyan, ayan yung yan yung yellow pan siya, oh. Totoo ba? Pagbukas yan, bukas daw tayo bababa. Patay tayo. Uy. Kinaban ka? Pero pababa to. Bukas yun na, pababa po. Ayoko na din. Parang nakakasuka yung pababa. Mabagal naman. Yay! Sakto yung nakakatakot. Paano pa pag umaga? O huwag na tayo mag-umaga. Huwag na. Huwag na tayo mag-umaga. Na-stress ako. Di. Tamil. Hi. Anong tawag dito? Bridge of Peace. Bridge of Peace? Peace be with you.